Ayan mga boss, magandang tanghali. Ayan, nag-give kami ng tubig dito sa sa Lolo. Sa Lolo, sa amin sa Bicol. Ayan, wal. Ayan sarap maligo dyan Oh. Puta malamok ata dyan mamaya. Punta tayo doon kay Botoy. Oo. Ayan mga boss Ayan na, naligo mga bata doon. Sarap maligo dito Medyo inayos-ayos na. Langoy-langoy. Ayan, karugtong ng Daraitan. Ayan mga boss. Ayan. Ito yung bulubundukin ng tinatayuan ng bagong site. Campsite. Venus campsite ata ito Ayan Isa pa lang bahay. Ayan Ayan. Nawala pa lang nito yung tubig. Wala na. Hanggang saan ba ito, Mel? Doon? Bundok? Punta sa kahoy na yun. Doon din yung kahoy na malaki na yun. Yan lang? Oo. Kahoy na yan? Kahoy na. Doon sa taas na yun. Doon sa taas. Nandun po. Taas na yun. Tuktok na yun. Malaki-laking pirang gagastusin dito. Nandun sa tuktok ng bundok na yun. Ayan mga boss. Yun. Kita nyo na ang lugar. Ayan Ayan, bagong tinatayo. Ayan, masarap ang tubig dito. Malamis-namis. Ayan mga boss. Pwede na yan. Yun. Thank you mga boss. Yun. Bicolano boy po lamang.